Hello mga guys at panibagong pagkikipagsapalaran na naman tayo ngayon sa araw na to. Magdi-deliver tayo ng item dito sa isa sa mga medyo high class na subdivision dito malapit lamang po sa amin. At maraming salamat po sa lahat ng mga ka-subscriber natin at sa mga lahat ng naniniwala sa ating pagbablog. Maraming salamat po sa inyong lahat. Halipot samahan nyo ako sa aking pag-travel o pag-ride sa araw na ito. At panibagong araw, panibagong pakikipagsapalaran sa kalsada. Mabuhay po tayong lahat ng riders. Ingat po tayo, lalo mega love shoutout po doon sa mga kaibigan nating OFW. Saan mo sulok man po kayo ng mundo naroon. Isang magandang araw po, tanghali, hapon, gabi sa inyong lahat. It's the same old feeling back again. It's the one that they had back. Nandito na po tayo sa malapit sa amin na makikita nyo po may mga banderitas katatapos na po ng piyesta dito sa aming lugar. At tatawid po tayo sa may Alabang Viaduct. Diretso lamang po tayo ng Montiliano. May galab shoutout po sa lahat ng mga vloggers. At mga paps, comment po kayo sa aking inbox kung kailangan na ba, kasi 3 taon na po itong aking channel, hindi pa po nag-i-improve. Ano pa po ang dapat gawin na mag-quit o magtuloy-tuloy lamang sa pagbablog? May galab shoutout po sa comment po kayo dyan sa aking description box o sa comment section kung kailangan pa ba tayong mag-vlog or tigil na lang, kasi magta-3 taon na po tayo sa October. Pero sa 3 taon na po na yun, 2 beses pa lang po tayo nakakasahod. Medyo nag-iisip na tayo na magpahinga na sa pagbablog. Kaya hindi ko alam kung anong gagawin, pero sa tingin ko kailangan ko ng inyong tulong, mga aking mga subscriber. Kasi isa sa mga nagiging problema po sa ganitong pagbablog, yung mga kaibigan natin na nakasupag-subscribe sa atin noon na gumamit po ng Ninja, hindi naman po sila makapanood dahil mga Ninja po nga nila at ginagamit po nila sa pagbablog yung kanilang mga organic main or yung kanilang mga main channel. Kaya yung mga Ninja na ilagay nila sa akin channel ay hindi naman po gumagalaw na yon. Kaya kakaunti po ang ating viewers, yung mga nanonood sa ating mga video. Ayun po ang medyo pinag-iisipan po natin sa ngayon, kasi for almost 2 years na nakakaraan at magta-3 taon na po tayo this coming October. Hindi po natin alam kung tutuloy pa o hindi na. Mega love shoutout po doon sa dati kong pinapanood na isang vlogger na dati ring driver po ng isang company dyan sa Makati na si Idol Japper Sniper. Hindi pa naman siya monetize noon, nagsisimula pa lang siya mag-vlog. Pinapanood ko na po ang kanyang mga vlog noon. Kahit yung paghuhugas ng kotse, binablog niya. Pero sa ngayon po nagiging successful vlogger na po siya. Isa siya sa mga aking idolo. At sa ngayon marami siya natutulungan na vloggers. Maliban doon sa mga vloggers na natulungan niya, mayroon na rin po siya mga natulungan na hindi vloggers na mga nangangailangan ng tulong. What we have is time. Dito na po tayo guys sa may ilalim ng Viaduct kung tawagin. Ito yung Alabang proper. Ayan po, makikita nyo po sa taas yung tulay, yung South Super Highway. Ayan po yung South Super Highway papuntang Laguna, Cavite, Batangas, Bicol. Ganun pa man pabalik kapunta ng Makati. Yan po mayroon na po diyang dire-diretso na po ng Bulacan. Yan yung taas na po, yan yung pinakamataas na tulay. Nasa Skyway po yan, yung dire-diretso na po kayo sa hanggang norte po yan doon sa may Bulacan. Hindi na po kayo dadaan ng EDSA pag galing nyo po ng Laguna. Kung gusto nyo dire-diretso na kayo ng Bulacan,
doon na kayo bababa sa may North Expressway or NLEX. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa may traffic light. Nasa Pillenbis City na po tayo, dito sa Alabang pa rin to. At dire-diretso lamang po tayo ng Alabang sa Puti Road. At tapos dire-diretso na po tayo papunta ng Ayala, Alabang. Comment po kayo sa aking comment section sa mga makakapanood nitong video na to na kung kailangan pa po natin ituloy itong ating pagbablog o ititigil na natin. Kasi magtatatlong taon na po tayo sa darating na October. Medyo marami-rami na rin po na sakripisyo sa ating mga gadgets or oras, pero hayaan na lang po natin siguro kung ano man magiging resulta nitong ating pagbablog. Ayan po, nandito na naman po tayo sa may stoplight malapit sa north, dito sa may north, kung tawagin dito,
po ang kanyang numero pero hindi dadami ang kanyang viewers. Kaya mega love shoutout po sa inyo, maging organic supporter po tayo. At kung sakaling tigil ko man to, sana ganun pa rin ang gawin po natin, yung mga maging patuloy at kasi almost 3 years na po tayo nagbablog, wala pong pagbabago yung ating channel. Nadadagdagan po yung numero pero hindi nadadagdagan yung ating mga views. Maraming salamat sa inyo. I'm your knight in shining armor, and I love you. You have made me what I am. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye po, bye-bye. Ingat po tayong lahat. Maraming. Comment po kayo sa aking comment section kung pagpapatuloy po natin itong ating pagbablog or titigil na po. Comment lamang po. Maraming salamat po sa magiging resulta ng inyong mga comment. Thank you po. I love you. Let me hold you in my arms. Bye-bye po. Nakapila na po tayo dito sa gate ng Sanlang Village. Papasok na po tayo at papatayin ko na ito po mamaya kaunti. Hanggang dito na lang po ang ating vlog. Maraming salamat po.